Hello po sa inyong lahat. Magandang gabi. Ayan. Ayan, sana ay naririnig niyo ako. Sana hindi gano'n kahina yung boses ko or yung audio nito, no? First time ko 'to. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, magandang gabi po. Ayan, so, mga atas naman po sa akin ay yung panglimang salita. Ayun nga po na nabanggit sa ni Jesus habang siya ay nakapako sa cross. Ayan, so, at iyon nga po ay matatagpuan sa John 19, verse 28. Ayan. So, yung salitang yun ay I thirst. Ang sabi doon ay, after Jesus knowing that all was now finished, He said, I thirst. Ayan. So, noon sa pangyayaring yun na nasabi siya na I thirst, ang pagkakaintindi ng mga tao doon sa paligid niya or ng mga naandon is, syempre yung physical thirst niya. Kaya binanggit doon sa 29 na binigyan siya ng vinegar. Ayun, naka-sponge pinainom sa kanya. Kasi ayun yung pagkakaintindi nila doon din sa sinasabi niya na I thirst. Which is, meron naman talagang physical thirst doon. Siyempre, ikaw ba naman, no, pinagpasan ng sobrang bigat na cross at hinang ka pa doon nang wala man lang pagkain or kahit na ano man lang, 'di ba? Siyempre, mauuhaw ka talaga. Mauuhaw ang physical body mo. So, ayun nga, yung ginawa sa kanya ay pinainom siya doon ng vinegar. Ayan. So, para sa akin, kung merong physical thirst doon na naramdaman sa pangyayaring yun, meron din na more on spiritual thirst. Ayan. So, bago natin yun usapan ay ano nga ba yung ibig sabihin? Ano nga ba yung physical thirst? Ayan. Ano nga ba yung physical thirst? Ito yung reaksyon ng fluid loss during exercise or pag kumakain tayo ng maalat or sobrang tamis or pag gumagawa tayo ng mga gawaing bagay na madadami, yung mga mabibigat na talagang as in nagkakawaan tayo ng pawis, doon tayo nakakaramdam ng yun yung physical thirst, tapos tinutugon natin inom tayo ng something refreshing, 'di ba? Para mawala yung pagkauhaw natin. Ayun. So, ano naman yung spiritual thirst? So, spiritual thirst ay yung longing for the Holy Spirit to work in our spirit. Ayan. So, paano ba mag-work yung Holy Spirit sa ating spirit? Siyempre, kailangan natin mag-communicate sa Panginoon at hanapin natin ang Panginoon. Lagi nating unahin at hanapin ang Panginoon. Ayan. So, doon nga sa nabanggit niya na I thirst, para sa akin, ayun nga po, meron siyang physical thirst din doon dahil sa sobrang pinagdaanan niya, na sobrang pagod niya, tapos ang dami na rin niyang hindi lang pawis, kundi pati dugo, ang dami na rin nawala sa kanya. Kasi, 'di ba, ang dami niya ng sugat, dagdag pa yung tinik na corona sa kanya. Ayan. So, para sa akin, yung more on spiritual thirst talaga, yung gusto niyang iparating doon ay yung cry niya na I am thirsty or I thirst. Ayan. Ayun yung longing niya sa atin na nauuhaw sa atin yung Panginoon. Nauuhaw sa atin si Lord, nauuhaw sa atin si Jesus, nauuhaw siya sa ating paglapit, nauuhaw siya sa ating paglilingkod. Ayan, nauuhaw siya sa ating pagmamahal kasi nakakalimutan talaga natin siya. Ayan. So ako, aminado ako, minsan nakakalimutan ko. Minsan inuuna ko yung kung ano yung gusto ko, hindi ko muna sinasabi sa kanya. Kumbaga, hindi ko siya inuuna minsan. Kasi hilig tayo sa shortcut eh. Minsan may tayo sa shortcut. Yung tipong kung ano gusto natin, yun lang. Pero hindi natin alam na dapat pala inuuna talaga natin siya
para yung bagay na yun na gusto nating mangyari ay mas maging maganda at maging successful. Kaya 'di ba minsan pag nagfe-fail, tsaka lang natin naaalala si Lord. Kasi nag-fail na tayo eh. Kasi hindi natin alam kung anong gagawin. Pag hindi na natin alam kung anong gagawin, tsaka lang natin siya maaalala na dapat bago pa man yun, siya muna ang inuna natin para yung gagawin natin ay para yung bagay na yun ay mabibigyan pag inuna natin siya, syempre bibigyan niya tayo ng wisdom at saka knowledge para magawa natin ng maayos at maging successful yung bagay na yun. 'Di ba? Ganun kasi tayo. Nature na yata natin yun ng mahilig tayo sa shortcut. 'Di ba? So, pero dapat hindi ganun. Dapat lahat ng bagay isang guni natin sa kanya kasi siya ang nakakaalam ng lahat ng bagay at pag sa kanya natin pinagkatiwalang lahat, sigurado at paniguradong magiging maayos. Yun. Ayun. So, ayun nga. Ayun nga yung longingness. Longingness. Tama ba ako? Ay, longingness niya sa atin na yung pagkauhaw niya sa atin, sa ating paglapit sa kanya. Ayan. So, pasensyahan nyo na kung medyo sobrang lapit ko dyan sa monitor. Kasi, baka hindi nyo ako marinig. Ayan. Minsan kasi may problema yung audio. So, yun. Kailangan nating mag-zoom in. Mag-zoom in. Ayan. So, ayun siya. Meron naman tayong mga iba't ibang mga kauhawan sa buhay natin, 'di ba? Hindi naman na iiwasan 'yon. Kayo, ano bang mga kauhawan nyo? Sigurado ako meron din kayong mga kauhawan sa buhay ninyo, hindi lang din sa physical, kundi meron din siguro sa material, no? Meron din syempre sa spiritual. Pero dapat mas mangingibabaw yung pagkauhaw natin sa ating spiritual life. Kasi ayun yun ang importante sa lahat. Kasi after nun, susunod-sunod na din yung, kumbaga magiging maayos na yung lahat, hindi tayo mauuhaw sa ibang bagay. Parang ganun. Dapat doon lang tayo, yung magpagkauhaw natin sa Panginoon. Ayun. Ayun yung pagkauhaw natin sa salita niya. Dapat lagi nating inaaral yung salita niya. Lagi nauuhaw tayong matutunan ang lahat ng mga sinabi niya, lahat ng mga nabanggit sa Bible, lahat ng magagandang aral doon, dapat nauuhaw tayong aralin yon at dapat mauhaw tayo na matutunan yon at ma-apply yun sa buhay natin. Ayan. Ayun yun. Meron din naman mga tao or tayo, syempre nauuhaw tayo sa happiness, 'di ba? Kasi gusto natin 'yan minsan, gusto natin 'yan yung happy life, ganyan. Minsan kasi nawawala yung nauuhaw tayo doon kasi sa sobrang nating daming iniisip siguro or sa sobrang nating daming ginagawa, hindi na natin naiisip yung mga bagay na magpapasaya sa atin or minsan nagkakaroon tayo ng time na sinasabi natin sa sarili na hindi ka na masaya or parang nagkakaroon ka na ng nabablock na yung utak mo kasi doon kasi minsan doon natin fina-focus yung bagay yung mga bagay ganyan na dapat naman talaga dapat hindi kasi yung tunay na happiness ay si Lord. Ayan. Magbibigay na ang tunay na kaligayahan at tunay na magbibigay sa atin ng kaligayahan ay si Lord. Ayan. So dapat sa kanya tayo magkaroon ng pagkauhaw. Kasi nauuhaw siya sa atin. Kasi nakakalimutan talaga natin siya. Ayan, ako, ganun, nakakalimot minsan. Pero, dapat, hindi natin ituloy-tuloy yung paglimot. Siyempre, kailangan, lagi natin siyang iisipin, lagi natin siyang pasalamatan, lagi tayong mag-pray, lagi tayong bigay ng papuri sa Kanya. Ayun. So, meron ako ditong nakita na merong mga sintomas. Ayan, sintomas ng dryness, ng pagkauhaw, ng spiritual. Paano mo malalamang nauuhaw or nawawala ka na or parang nagkaroon ka na ng dry ka na sa hindi lang pala yung skin ang nagda-dry, yung hair, hindi
lang pala yun. Ang spiritual pala natin, nagkakaroon din ng dryness. Ayan. So, paano malalaman na ano ba yung sintomas na nagkakaroon na tayo ng dryness sa ating spiritual life? So, ang sabi dito, ang number 1 is loss of relationship sa Panginoon. Ayan, loss of relationship to God. Oo, totoo yun. Pag nawala na yung relationship natin kay Lord, sobrang dry na talaga agad. Agad dito pa lang sa number 1 na to, dry na talaga yung spiritual life natin. Pag nawala na yung relationship natin kay God. Ayan. Tapos yung loss of depth. Yung lalim ng pananampalataya natin, yung lalim natin sa Kanya. Pag nawala na din yun, dry. Sobrang dry na nga tayo doon. Ayan. Tapos, difficulties with religious community. Kasi ito din minsan yung, ano ba yun, tama ba ako dito sa explanation ko? Yung, nalilito ka. Kasi sobrang dami ngayon nagpapakilala Dami nagpapakilala na iba't ibang klaseng religious belief, labing religious community na nagsasabi okay sa kanila, ganyan. Yung basta makasiguro dahil baka gusto nilang makakuha ng miyembro or magparami ng miyembro, kaya may mga ganun silang binabanggit. Yun. Pero basta pag nawawala ka na ng ganun, pag parang nawawala ka na ng focus, kasi nga, nahihirapan ka na kung saan ba talaga yung dapat mong paniwalaan ay nawawala na yung spiritual, nagiging dry na rin yung spiritual natin. Ayan. And then yung last is ayun yung mga intrinsic factors, ayun yung uncertainty, depression, ayan, yung natural body, basta gano'n, nagaano na yung ating, parang hindi mo na alam ang yung gagawin. Yung parang, ayun nga, nung nakaraan tinanong ko si Ate Glende, ano ba ang pakiramdam ng de-depress? Parang ganun. Ayun nga, sabi niya ay, ang daming iniisip kahit na dapat hindi mo iniisip, umaano sa utak mo, ganun. Yung parang hindi mo kontrolado yung utak mo kung ano-ano pumapasok sa utak mo, tapos yung sobrang lungkot or parang wala kang parang ikaw lang, sarili mo lang, ganun. Ayun. So, siguro ayun na siya. Kasi wala ka ng ibang iniisip hindi mo na rin dito na-i-include si Lord Kaya, nagiging dry yung spiritual life natin. So, kung meron mga sintomas na tayong nararamdaman na pa-dry na, meron naman dito kung paano natin ma-fix yung ating spiritual dryness. Ayan. Para yung, alam mo yun, hindi dry yung ating spiritual. Yung, alam mo yun, okay lang naman yung pagkauhaw pero wag naman yung dry, diba? So, paano natin yun i-fix yung spiritual dryness natin? So, meron dito, ang una ay turn to God and pray. Ayan. Ito pa lang, okay na to Ayan. Ito pa lang yung number 1 na to, okay na to Na pag gusto mong bumalik ulit, talagang ka lang, bumalik ka kay Lord, manalangin ka sa Kanya. Kasi malaking, powerful talaga yung prayer pag nagpipray tayo. Ayan. And then number 2, talk to yourself rather than listening to yourself. Ayan, yung sabi. Oo, kasabi mo lang yung sarili mo. Pero dapat kayo lang dalawa. Kayo lang dalawa ng sarili mo, ikaw lang. Tapos yung sarili mo nga. Huwag yung mayroong madaming tao or may iba nakakita. Kasi syempre pag-iisipan ka namang baliw nun, diba? Mas okay nga to, kasi minsan ganun ako. Kinakausap ko sa sarili ko. Kaya mo yan, Shell. Kaya mo yan. Ano ka ba naman? Kinaya mo nga dati, ngayon pa ba? Yung mga ganun. Parang ganun, pero mas maganda kasi yung kinakausap mo. Kasi pag kinakausap mo kasi sasagutin mo rin, di ba? Siyempre, kinakausap mo sarili mo Kaysa yung makinig ka lang ng makinig, yung parang go with the flow ka lang. Parang ganun, hindi siya tama. Dapat basta, yun nga, pagkakausap sa sarili. Yun. And then, the number 3 is keep up your spiritual discipline. Ayan, panatilihin lang yung spiritual discipline natin. Disiplinahin ang sarili about sa
spiritual natin, ayan, huwag kakalimutan palagi ang prayer talaga, ganun. And then number 4, learn to wait and expect God to answer your prayers in His right timing. Ayan. Dito sa number 4, ayan, learn to wait. Ayan. Para, alam mo yun, kasi tayo, mahilig tayo sa mga ano eh. Ayun nga, sa mga shortcut. Hilig-hilig natin sa mga shortcut. Ayan. Hindi tayo marunong maghintay, ganyan. Kaya, ayun, minsan napapahamak, diba? Kaya ang sabi dito, para maging maayos yung ating spiritual life at hindi maging dry, ay marunong tayo dapat maghintay. At, expect natin na tutugunin ni Lord ang ating panalangin sa kanyang tamang panahon. Sa tamang panahon, oras, at araw. Ayun. Importante yun. Kasi, pag marunong tayo maghintay, mas maganda yung ibigay. Parang ganun. Basta ganun. Naniniwala ako dun pag marunong ako maghintay. Tayo, willing to wait. Pag tinanong kayo, willing to wait? Yes, willing to wait. willing to wait. Willing to wait even if forever, sabi. Ganon. Charot. Ayan. So, ayun nga. Para dinagdag ko yung, ayun nga yung dryness, yung pagiging dry at kung paano hindi maging dry sa ating spiritual life. Kasi nga, din siya connect din siya dun sa pag-uuhaw, di ba? Kasi okay lang naman yung mag-uhaw, okay lang yung meron tayong kauhawan sa magagandang bagay, wag lang dun sa mga hindi magagandang bagay. Mas okay yung nauuhaw tayo kaysa sa magiging dry yung ating spiritual life. Ayan. So, ayun nga, yung sabi dito ni Lord ng Ithers, ayun, naglonging siya sa atin. So, kailangan tayong lumapit sa Kanya. Katulad ng sinabi niya nga sa Psalm 143 verse 6, ayan, we will never have a close relationship with God until we thirst after Him. Ayan. So, kailangan nating kauhawan talaga. Kauhawan ng Kanyang kauhawan sa paglilingkod. Kasi, doon tayo mas napapalapit at doon mas nagiging napapatibay yung relationship natin kay Lord. Ayan, 'di ba? Ganon din naman yung ginagawa ng mga romantic relationship, 'di ba? Na pag gusto mong mas mapatibay o mas tumagal, ganon, mas alam mo 'yon, ginagawa mo yung lahat ng bagay para mas mapalapit ka pa doon, para mas maging maayos yung relationship. Ganon din yung gagawin na, ganon din yun, pero dapat mas higit pa din yung gagawin kay Lord. Kasi, mas importante siya sa lahat ng bagay. Ayan. At, okay lang din talaga yon na magkaroon tayo ng kauhawan. Kasi, ang sabi nga sa Matthew 5:6, blessed are those who are hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Ayan. So, mapalad ang lahat na uuhaw sapagkat sila ay pupuniin ng Panginoon. 'Di ba? Okay lang yun. Pero dapat doon sa tama, yung doon sa ating nauuhaw tayo sa righteousness. Ganyan. Huwag doon sa ibang mga maling bagay. Ayan. So, ayun ang gustong iparating, para sa akin, ayun ang gustong iparating sa atin ni Lord doon sa kanyang sinabi na I thirst. Ayun, kasi nauuhaw siya sa atin. Kinauuhawan tayo ni Lord. Ginawa niya ang lahat para sa atin. Doon niya pinakita na ginawa ko ang lahat para sa inyo. Nagkatawang lupa ako. Naranasan nyo, kaya hindi natin pwedeng ipagmalaki yung naranasan natin ngayon na paghihirap, kasi mas higit yung paghihirap niya para sa atin. Kumbaga, walang makakatumbas doon sa paghihirap niya. Walang makakatumbas doon sa paghihirap niya, yung paghihirap niya para ma-save tayo sa lahat ating mga kasalanan. Sabihin natin, oo, hirap tayo ngayon, lalo na nga ito pandemic, diba? Sobrang daming paghihirap. Pero, huwag na tayong mawalan ng pag-asa, mawalan ng pananampalataya sa Kanya, kasi He's in control. Ayan. Kontrolado niya yung lahat ng bagay. At alam natin na darating ang panahon na magiging okay ang lahat. At
babalik din tayo sa normal, maayos. Pabalik na nga tayo ngayon. So, patuloy lang tayong manampalataya sa Kanya. Ayun. So, huwag tayong mawalan ng tiwala, ganun. Kasi, lagi lang talaga siyang nandyan. Ayun nga. Katulad ng pagkauhaw niya sa atin, dapat ganun din yung pagkauhaw natin sa Kanya. Ayun. Pagkauhaw na siya ay sambahin, pagkauhaw na siya ay pasalamatan, pagkauhaw sa panalangin, sa paglilingkod, at pananampalataya sa Kanya. Ayun. So, ayun lamang po ang aking share sa inyo ngayong gabi. So, magandang gabi po sa inyong lahat at pagpalain tayo ni Lord palagi. Ayan. So, ayun po. To God be the glory.